Ayan. So, pwede naman pala tumapak dito sa grass. So, we just have 10 minutes. Diba? Meron kasing iba na hindi pwede. So, magpipicture taking muna kami. Okay? Ciao! So, we're leaving now. Hatta. Punta na kami sa ibang destination. Tapalis na kami. So, tapos na kami mag-picture taking and... Wow! Ang cute pala no? May tattoo ka pala? Opo. Same tayo. Tatayong tahimik lang yan. Ha? Tatayong tahimik. Pero may mga tinatago. Kaya nga. Hindi ko alam na may tattoo ka din. So, ako pa pala una nakakita. Oo. Okay, so lipat na kami ng pwesto. So next stop is Hill Park. Okay. Kaya mo pa, girl? Oo. Ano ba yung public parts? That's where your Ano must... ba to? Picture lang dito? Hatta Hill. Ay, ang cute. Okay, so magpipicture muna kami tapos mamaya ako magbablog. Okay? Bakit? Kaya nga Hatta Hill eh. Hill, diba? Akyat. Ayan. So magpipicture muna tayo. Okay, patibagan to ng tuhod. Ha? Exercise. Oh my God. So, yes. Nakapagod. Sabi, nanghina yung tuhod ko. Ay, wow. Ganda ng view. So may cottage sila dito. Sabi na kahinga. Meron pa doon? Parang ayoko na. Nakahingal. Malapit tayo sa tuktok. Sabi, nakahingal. Ito yung kabilang view. Ang ganda. Ay, wow! Hala, ito maganda. Oh my God! Hello? Eh.
Wow. Up in the hill. Ano? Makyat ka. Wala magpipicture sa akin. So 360 view. Ayan. Ganda. Few moments later. Ingat. Okay, so I'm going down. Yan. So tapos na kami mag-picture doon sa taas. So ginugutom na kami. So kailangan na namin bumaba. So ingat-ingat sa pagbaba. Okay, so tuyod muna tayo ng battery. Okay, so bababa kami. See you later, guys. Few moments later. Yung nila, dalawa lang sila sa tour. Naunahan mo ako? Ginutom. Dalawa lang sila. Kain muna kami. Naunahan mo ako magsabi ko. Lang alin? Yaman nila. Dalawa lang sila sa tour. Yung Ay, dalawang oo. bumaba. Tapos si kuya pa lang nakabdo yung driver nila. So siya. Ay, yung dalawa kanina nakaupo doon. Pwede sila na. Wow. Ay mo na. So, next stop is Hatta Dam. Yan. So, we're going to Hatta Dam, Dubai. So, doon din magkakaya. At doon ulit magpipicture. Yes. Excited na ako. Ang saya. Saya lang. Okay guys, so see you later kapag nandun na tayo sa Hatta. Kinutom na naman ulit. Cookies and Fanta strawberry. Tapos gato sila. Anong ina mo? Chai? Chai. Chai karak. Chai karak. So next the destination is the Hatta Dam, Dubai. So we're going there. Are you guys excited? Wow. Okay. See you later. Yes guys, so we're here in Hatta. Ayan, so nagsimula na sila umakyat. So ayan, so we're here in Hatta. So thank you. So we're going to Hatta Dam, Dubai, and we're going to try kayak. Sure ka? Gusto mo mag-kayak? Oo. Ah, hindi kaya lulubog tayo? Grabe siya. Diba? Grabe, Diyos ko. Alam talaga, pinaglakad talaga kami. Hindi man lang kami hinatid doon sa taas. Oo nga. Hello ka? Pwede naman pala mag-sit. Nakahingal? Pwede pala mag-sit. Ay, di man lang. Sayang yung gluta. Pwede natin mamaya, ay, may number ba kayo niya para pagpababa? Okay na lang tayo. Sunduin na lang. Pero grabe, ang taas. Ah. Yan lang naman yung akitin mo. Grabe. Tapos doon yung dam. Lapit na. Adya. Pati na lang. So yun na nga guys. So nandito na tayo sa taas. We're here in Hatta Kayak. Grabe yung view. Oh my god. Ang ganda. So
nakikita niyo yung view. Okay, makikita. Ganda ng view ng Hatta Dam. Look guys. So makikita niyo sa likod ko, dito yung kayak. So sa mga gusto mag-kayak. Ayan. Ayan. Ang ganda ng view ng dam. Look. Ayan. Pakita ko sa inyo closer. Ayan yung Hatta Dam. Ganda! Oh my God. Ganda ng view. So ito yung option for kayaking. So single is 60, one person. Two person and child is 120. Single water bike 60. Double water bike 120. Triple water bike, grabe. Yellow boat. Donut boat. That's so cute. And a VIP or a tour boat. Para sa mga maraming. Diba? Ang saya. Ang cute. Ang ganda. Ayan. Welcome to Kayak! Diba? Grabe yung backpack ko. Sabi lang yung tubig. Takot mauhaw. Okay. Kuha muna tayo ng tubig. So, saan ba mag? Welcome to okay, magpipicture-picture muna kami, okay? So, see you later guys. Sama muna natin sa ato siya. Sama ka dito. Ano? Namayat ka ba? Kinaya mang lakad? So, tara muna mag-picture. Mag-inquire kayo. How much? So, I'm here in Hatta Dam, Dubai. Okay, we're going for kayak. Much later. Yes, yes, yes. Sige, hawak mo dyan. Try ko sagwan. Magsasagwan si Oh Citrus. my God. Kaliwat kanan mo lang. Hoy, wag kang gagalaw, Leche. Gumagalaw tayo. Ayan, sumasagwan siya. Pero wala kaming direction. Hindi namin alam kung anong direction ng buhay na. Dito ka sa kabila sumagwan. Kaya nga. Para, ano tayo? Wala tayo dun sa kabila. May dadaan eh, oh. Wala ko pa. Bakit? Nagbabayad. Diba? Oh, paikot-ikot kami. Yan ang pagsasagwan ni Kasi Citrus. tayo pupunta sa malayo. Ayoko na. Yun ang gusto ko. Ayoko na. Ayan. Yes, that's the Tapos, view kala of mo doon. Hatta. Sige, magpaikot. Ayan. So, nagkakayak na kami guys. And ang ganda ng view. Diba? Mamamayat ka kakasagwan to. So, tapos na kami mag-pictures and we are so happy. Diba? Ayan. Siya naman ngayon ang nagsasagwan. Sige, push mo yan, girl. Ayan. Sige, girl. Go, girl! Go! Sagwan mo lang, kaliwat kanan mo lang. Ang galing! Persado? Pwede na pang ano ba yan? Dragon, ano ba yan? Pwede na isabak sa labanan pag may gera.
Lingon naman din eh. Oh, diba? Ano, pagod? Sarap ng hangin. Saan na kaya sila? Baka bumaba Nakaka-relax. na yun Diba? Kung gusto nyong mag-relax, punta kayo dito. Diba? Ganda. Oh, ha? Lalalala ka pa? Gusto mo na bumalik? Ano, paano tayo babalik, ha? Sige, push mo yan. You have only 1 minute left to go. La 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 la. La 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 la. Ang init na yun. Nasakit sa bonggunan. Ha? Sunog na naman tayo. Sayang na naman ang glutadose. kulot na maitim. Sayang na naman ang gluta natin. Parang natutusta na yung hita ko, yung pata ko. So, balik na tayo. Bye now! Thank you for watching, guys. Mga ano. Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. Bye. May tilapia. Ha? May tilapia. Kaya nga. Daming isda. Cute. Okay. Thank you for living. Exit. Kapagod. Itong ayaw namin eh. Wala, last na to. Kaya nga meron din eh. Okay. Thank you, Hatta Kayak. We have a great time. Bye.